Renz Karma Manuel Bilango, hello, ading kastamit kengka. Hello ma'am, sir, hello po. Hello po, good evening po. Hello po, ano pong pangalan? Ako po si Emerson Lucina ng Iraga. Oh, kausapin mo si tita mo. Hello, Auntie. Auntie Minnie daw. Hello, ayaw niya. Kasi busy siya nagsusulat sa mga request na kanta. Hello po. Sir po ba o ma'am? Ay, Mr. Emerson, anong may paglilingkod namin sa iyo dito? Bakit ka tumawag? Pa-shout out po kay Auntie Virginia at Auntie Marita po. Mga auntie ko po yan from Hong Kong. Guide fans niyo po mga yan. Oo, talaga. Maraming salamat ha. Pati po yung mga Bibilnaw group dyan. Angelina Doca, Frenzaline Abelia, Colleen Abelia po, si Rachel Abelia. Yan po yung mga yan. Guide fans niyo mga yan. Ay, kasama pinagdidilaw yun. Surman, kasi ito pinagdidilaw yun. Sudah lang pigbibilaw, idol. Siya lang. Kasano pinagdilaw da? Halimbawa tupol. Kasano pinagdibagan na tupol? Ay, naunod din na gusto lang na kita nagbibilaw. Ay, gusing atanay ko na da. Hango lang kasi, idol. Basta, special kita nagbilaw na kita, idol. Kasano nga rin dyan pinagdilaw da? Halimbawa, aje may isang tao ko minukat. Kasano pinagdilaw da yung minukat? Ay, ada halo ng English sa idol. Kung nadano ka, ay, atani, ada tikuana, morning star di matana. Galing Ay, social pala kayo magdilawan niya. Ang halata. Kasano mo ka, dinugong, di tao. Ayan. Ibanado mo ka nga, idol, nga, kwa. Ada sweet and sour. Anong sweet and sour? Hoy, Mr. Emerson, naramanam tibuto dun ang yakin dugong. Kamay naramanam tidugong kakadabuto dun sa sweet and sour? Ang kainit, idol, kumadi ka mo kanya na tikudabot nagdidila. Ay, kasano no kinursing na nga na kinursing mo na da. Ay, atani, nakaistaki. Ay, sigal sa mo tagbuyaw. Bagaman, baka sigal tagbuyaw niya. Idol. Kape ang sweet and sour, stocking, tapos morning sun? Morning, idol. Kasano mo kinutaw? Kasi, ibagada no ka na, idol, nga the airplane. Kasano mo tsura ng mga hangag digdigaws? Yung dati ka pageant, kasi may isang pageant, idol talaga, kila dito na nalaing, tikwata nalaing dalag nagdilaw, dagi ka nga group. Ay, kasi halimbawa, tsura na kang kasi lang nagdigdigaws. Ay ko, ibagada no ka na, idol, nga sisa. Sisa! Ay, Mr. Emerson, adya lang tibagam. Short time sinadungrit, sisa. Lalaing ka nga managuyot, English ka. Kasano na nang ilisip ka? Ay, kasano na negro? Ay ko, ibagada no ka na, idol, nga charcoal. Charcoal! Ang ko kaya ito makaisis muna kika. Ay gusto lang. Hanggang kami kaya ka ng timinin. Charcoal? Porket negron charcoal ko ng kinyana? Hoy! Emerson, sige, adya na tingkablawam. Wala problema. Wala po, mabali na po request si kansyon. Ay, dapat na yung kablaawak, idol, kablaawak man, dagi ka kabagyak, di tarakat, dagi ka abdoka, kadam, Gabelya, kadag Lucina, di tarakat, at Felicia, Soliva, hi, shout out sa'yo. Ada love live butat ta?
Ay, ah, Ay, kuko naman. Idol nung kasta siya klang ti makaamo. Apa sih kalau tiba kamu? Apa amun pamu kanya nga sa ti karelasyon mo? Ang mo di ada ka relasyon ko idol ng siya lang ti makaamo kanya mi nga duwa. Okay. Apa ingiti kaya mo iti may isang lalaki at awan ti pagsaritaan to ta? Uray niya di pa idol basta nagagot na nainga kung nalaing. Ay ko. Ay kakasano tatano halimbawa di may isang lalaki. Ko di imbaga katingin uyaw ta. Negro, charcoal, kinursing, dinugong, kinuto. Nga pa dyan sa tapay, binuto ka, dinugong. Kasano kas dyan ito tinalaki maging ayaking ka. Hala? Iba ka lata na idol nga paslat. Kasano marminsin ti maging kayaking ka? Ay ko, bahala di ka na idol, basta laki binagagot, mabiyag na tanak mi naman o, mabiyag na din. Tanak mi nabalbali. Kasano ito tagad yung tim manguyawon, uyawon na di boyfriend mo nukan? Ay ko, inuyaw no ka natin. Hi, thank you Mr. Emerson. Ang sakit ti kantuking ka, may nagkakatawa. Babay na, adya lang di mga rekas mo niya kanta. Aday lang idol, at request na yung tikanta, di favorite ni Lola nga, am I that easy to forget? Am I that easy to forget ni Emerson Lucina. Thank you. Sige po, salamat. Ay, maraming salamat Emerson. Ang dami kong tawa sa'yo. Tawag ko ulit Sige po, sige po. Makipagkulitan ka sa akin. Salamat. Sige po. Bye-bye. Ni Emerson Ramos Lucina ng Iraga, Solana, Cagayan. Nga nakipagpulitan kinyami niya. Ganyan po ang tatawag sa amin na welcome po yung mga ganong tao, yung mga nagkikipagpulitan, nagkipagtawanan. Tumawag lang po sa amin, sabi ni Renz Garma Manuel Bilango, para request man Kabagis Jekula Sisi. Wala na. Para ni Jen Basa Trinidad, may kulang ata sis, bakit wala dyan si sis Jerly Baraka? Ayan na Mr. Emerson Ramos Lucina. Yung requested song na and that easy to forget. Ay maraming salamat Mr. Emerson sa pagtawag sa aming Facebook Live. Hoy, naaliw kami dun Ganyan sana po lahat ng mga caller yung ready na makipagkulitan sa amin. Napakamukha. Ay mga kabagis, mga kapatid, iila ako saglit lang. Naiiya ako kay Emerson Thank you for watching my videos. And what's up guys, welcome to my video. What's up guys, welcome to my